Good morning everyone. Good morning mga katres. Yes, andito tayo ngayon sa aming mga tanim na kalabasa. Ayan, si Tres po ay ah, hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Maglalagay ng pampataba sa kalabasa. So ayan. Good morning po guys. Pasensya na po, medyo matagal mag ano si Tres sa YouTube. Hindi na po masyadong active kami guys kasi wala ako ng wifi eh. At saka si Cosinera Hardinera, siya yung nagla-live nito, si Dos. Busy din kaya hindi na masyadong na ano nito. So ayan. Habang tayo ay nag-ano ng ating mga tanim-tanim, mag-live tayo. Yung iba kasi, yung mga tanim namin iba, hindi na nabuhay. Kaya yung gagawin ko, tataniman ko ulit. Tapos maglalagay ako ng pampataba. Ayan. Ayan. So guys, yung pag-alaga ng mga tanim. Ganyan yung pag-alaga ng mga tanim guys. Pagkatapos, ganyanin natin. Para yung fertilizer ay ma-absorb. Dapat ganyanin natin.